all natural perfect brightening. 1 teaspoon ng aloe vera gel. At napakaganda nito gamitin. At 1 teaspoon ng flaxseed. Maganda rin ang benefits at dala nito lalo sa balat. At madami siyang pwedeng paggamitan. Pagkatapos ko nga itong inilagay, halu-haluin lamang mabuti. Kakaiba rin ang dala nito at marami siyang pwedeng paggamitan. Pagkatapos, kumuha pa ako ng turmeric. Kaunting turmeric lamang po ang aking inilagay, tansya lamang po. Dito nga sa mga pinagsama-sama natin, all natural, napakaganda para mag-minimize lalo sa pores. Sama na rin ang mga acne at dark spot na nagbibigay brightening lalo sa ating mga kutis. At heto ang tamang texture, madilaw ang kulay niya. At pwedeng i-apply sa ating balat. Dito nga idinerekta ko na rin tong idinampi. At imas lamang to at i-relax ang balat. 10 minutes, pwede na rin. Dito nga po, after just 1 use, your skin will appear brighten and tighter with a silky smooth feel. Dahil ang benefits at nutrients na dala ng flaxseed, turmeric, napakaganda sa ating mga balat. Natural moisturizing na rin to sa balat, natural glow, rejuvenate na rin ang datingan at tumutulong magbigay linis. Lalo na sa pagkaroon ng acne, oiliness kasama ng dark spot at yung pores. Tumutulong itong magsikip lalo sa balat, malalaking pores, nag-aalis ng mga hindi nating gusto. Kasama na rin ang palatandaan ng pagtanda dahil nagbibigay glow sa kutis ang dala ng flaxseed kasama ng turmeric na pinapanatilihin itong hydrated at napakaganda sa balat. Nagbibigay ito ng radiant at pantay na kulay at mayaman sa antioxidant. Thanks for watching guys! Bye!